We have a problem here. So a steel barge, rectangular in plan, floats with a draft of 1.5 meters. If the barge is 10 meters long, 5 meters wide, 2 meters deep, compute the time necessary to sink it to its top edge after opening a standard orifice 180 mm in diameter. In its bottom, neglect the thickness of the vertical side and assume 0.60. Okay? So in this scenario, meron daw tayong parang bangka sa ibabaw or parang meron tayong bangka na lumulubog. Okay? So, ganito yung scenario niyan. So, ito yung 3D niya, yun yung itsura niya. So, kapag tinignan natin sa side view, so, siya ay nakalubog sa water. Okay? So, yung draft ng water na yan, ibig sabihin ng draft, from sa top elevation ng water, wala dito sa ibabaw hanggang dun sa ibabaw ng water, is equals daw sa 1.5. Hindi pala, mali, baliktad. Mula dun sa ibabaw ng water, draft is 1.5 meters. Okay? Ibig sabihin nun daw, nakalubog siya ng 1.5. Alright? So, in this scenario, ito ay scenario kung saan kapag lumulubog yung tubig, okay? Pag lumulubog yung barge, so meron siyang tinatawag na constant head. Okay? Ibig sabihin nun, hindi naman nagbabago yung elevation ng water na to. Okay? So, this could be considered as steady flow. Okay? Kasi di naman nagbabago elevation Alright? Now, a steel barge, rectangular, so meron daw butas, halimbawa, binutas dito. So, may butas na 180 mm diameter. Okay? So, gaano daw katagal yung paglubog? Okay? So, Q actual is equals to C times the area ng orifice. Area ng orifice times 2G height. Okay? So, ngayon, ilan yung total volume muna? So, C is, mamaya na yung volume. So, i-substitute muna natin yung mga kailangan natin. So, C is equals to 0.6. Yung area ng orifice is 0.18 square pi over 4 square root of 2 times 9.81. The question is, ano yung H? Okay? The H is yun yung height ng water or yung height ng water na madadagdag or yung height ng yung head, okay? So yung constant head niya is 1.5. So constant head siya ng 1.5. Okay? So what would be the value of Q? Pa-compute. So, yung ating ay 0.0828 cubic meter per second. The question is hindi Q, kundi gaano katagal lumubog. So, the question is ilang volume yung kailangan para lumubog siya. Okay? So, yung volume na kailangan para lumubog siya ay equal sa, kasi nakalubog na siya actually, nakalubog na siya. So, merong 0.5 meters. Okay? So, the volume will be 10 times 5 meters. Okay? So, ito yung area na hinahanap natin I-shade ko lang. So, ito yung level ng water. So, yan na, yung ibig sabihin ng lumubog, yung ibabaw ng barge is saktong tatama na sa level ng water, sa elevation ng water. Okay? So, parang ganito yung scenario, para maipaliwanag kong mabuti. So, may ano ka, So, parang kumbaga, yung lulubog lang siya ng sakto ng ganyan. Okay? From scenario na nasa kaliwa,
papunta sa senaryo na nandito sa kanan, yung sakto na pagbaba. So ibig sabihin nun, the volume required is equal sa ano ba yung area ng ibabaw natin? 10 by 5 times ano yung height? 0.5 equals to 50, 25. So 25 cubic. So the time required is equals to 25 divided by 0.0828 equals to, so it takes time ng 5.03 minutes. Or pwedeng seconds na or minutes. Di pala binanggit sa problem. No, either way. Okay? So yun yung sagot.